Okay, and so what is it that is in store for us this Christmas season? Let's have the word of the Lord on the concept of peace on Christmas. Together, ready, go! Kung sinusunod mo lang ang aking mga utos, pagpapalasanay dadaloy sa iyo. Parang ilog na hindi natutuyo ang agos. Tagumpay mo sana ay sunod-sunod ang iyong lahi ay magiging sindami sana ng buhangin sa dagat at tinitiyak hindi sila mapapahamak. Ang sabi ni Yahweh, walang kapayapaan ang mga makasalanan. Amen and amen. So think of a gift because the Lord has saved you. He has cleansed you from all sin. Think of a very special gift from, for, for you to the Lord. Amen ah Kung katabi mo, sa'yo sa kanya, magre tayo kay Lord. Now, ito pong pag-usapan natin ngayon, yung peace on earth is a very important commodity when you don't have peace. How much are you going to pay just to get peace? That's a very important question. Many people today are tortured. They could not sleep. Some of them have a very bad medical report. Some of them have a crisis in the home. And because of that, they, they were robbed of peace. Critical to our understanding, what is this? Kasi po, nung dumating ang Panginoon, ang regalo, mensahe tungkol sa kapayapaan. Look at these words. Biglang lumitaw kasama ng mga anghel ang isang malaking hukbo ng mga anghel sa kalangitan. Sila'y nagpupuri sa Diyos at umaawit. What is their message? Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Amen? So the message of Isaiah, sabi niya, If you have only obeyed, if you have only kept the favor of the Lord, you should have peace like a river. Beautiful. Gusto po pala talaga ng Diyos yung kapayapaan sa atin eh. At hindi po basta-basta yung basta yung ano lang, yung tahimik lang, walang ingay, hindi po ganoon ang peace. It came from my Hebrew word which became a greeting in Israel. Shalom. Which means A complete well-being. A very prosperous being. Okay? So, pagka ikaw, binati ka ng shalom, masasabihin po noon, umaman ka sana, Charlie. Amen? Ganun po. ha? Sasabihin sa'yo, anghelo, ay hindi ka madidepress. Shalom. No depression in your life. Amen? Ang ganda po eh. Internal, external, tapos relational. Ano? bati-bati kayo lahat sa pamilya. That's shalom, complete. Total well-being. Yun po ang greetings ng mga angel at yun din po ang message ni ano, it's peace like a river. Ibig sabihin nun, hindi na papatid, hindi na puputol, tuloy-tuloy. Hindi po, pwede po kasi na, oh, ba't hindi siya naka-church? Bakit hindi siya, ano? Ay, ang gulo ng buhay nila ngayon. Ayan, gano'n ganun po ang connection. Eh. And so, if you're here in church, Congratulate your neighbor. Sabi mo sa kanya, I know you have peace. Amen? At ah, ba tayo makausap yung katabi mo? Kausapin mo naman yung katabi mo. <laughs> Buti tayo magkatabi, ah. Okay. Sa Greek po yan, ginamit po yung salitang Irene. Alright? Irene. Maganda ba pangalan sa anak yan? Irene. Ah? Ang ibig sabihin po noon ay, ganun din, peace. Okay? Nakipagkasunto ang Diyos sa tao and that's a privilege. Something you wanted. Hindi po pwede. Tingin mo sa Diyos, pulis lagi kang hinahabol. Hindi po pwede. Tingin mo sa Diyos, bombero na laging, ay, andyan na naman ang Diyos. May emergency kasi sa buhay ko. You don't have peace. Dapat po tuloy-tuloy. Peace like a river. And so one day, you get to be visited by His peace. Amen? Now, the trouble with our generation, yung po kinukwento ni Isaiah, from generation to generation, there is chaos due to deception. Ang mali-mali po yung kinakapitan ng mga tao para pumaya, pumanatag siya. At tapos, merong baka po nalimutan niyo, there is a spiritual competition in the spiritual realm na dinala po rito sa mundong ito. Si Satan po, lahat po ng gawin ng Diyos, kinokopya po niya eh. Kaya baka mapunta po kayo ron the church can also be satanized. Para pong yung nabasa ko doon sa isang simbahan, imbis na sinabi niyang na uh, or, uh, sanitize, uh, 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 sabi niya po, uh, satanize before you enter. Huh? <laughs> Para magkatunog eh. No? Sanit nasatanize yung church namin. Na <laughs> na no no, no, no. You get to But this is something that is very true. Ang pinapasok po ng mga ng demonyo po, wala po siyang interest sa sementeryo. Kala po nila, ang sementeryo, tahanan ng mga demonyo. Nung minsan po, nung, when I was very young, I entered the seminary. Pagpasok ko sa seminary, sasabihin, bit-bit nung nana yung kanyang anak eh. Ang tingin po pala ng mga nanay sa seminary, rehab. O yan, patinuin niyo yung anak ko. So yun, pagdating po niya roon, siyak na siyak siya. Mahigpit yung teacher, may mga rules. So pang niya, nasatanay siya doon sa seminary. <laughs> well, hindi pa po heaven to ah. Matagal pa po yung heaven. So even the church, dapat pantingin tingin niyo rito, meron akong problema. Yung katabi ko, may problema. Magpapaayos lang po tayo dito talaga. If, kung ayaw po natin magpaayos, your life will remain like that. Look at these words. Pagpasok na pagpasok niyo po ng isang airport, ang pangalan po ng ito, Bangkok International Airport. Ha? Ito po sasalubong sa inyo, yung Diyos po nila ay welcome party po sa Bangkok. Ganun katindi po yan. Ha? How would you like that? That the God of Bangkok welcomes you when you enter. <laughs> Nadadaya po kasi kultura. So, anong business ng Lord dito sa church natin? Tingnan nyo mabuti, ha? Nadaya po yung pagiging bisaya ko, yung pagiging ilokano, pagiging kapampangan. Dahil po dyan, dapat kanya-kanyang check up po tayo ng mga kultura. Ito po ang salita ni Apostol Pablo. Wika po niya, dapat sana yung mga tagapagturo na kayo. Church po yung tinutukoy, di ba? Subalit, hanggang ngayon, kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin tungkol sa mga salitanan ng Diyos. God wants to bring us Into the basics. Ang chairs po, hindi po puro fellowship eh. Dapat talaga po, ay magpapaturo ako. Dapat po yun ang number one. Bakit po? Madaya ang kultura. Ano mga kultura na po pwede? Tiba, may kausap po ako ha. sabi po niya. Hindi ko naman po nakakalimutan ng Diyos. Imbis na repentance po ang attitude kasi he missed church, hindi siya nagpapaturo, away siya ng away sa kanyang neighborhood. Ang, ang pagpasok nung pastor sa kanya, ang depensa niya, ganito. Hindi naman po ako nakakalimot. Ibig sabihin naman, wag mo akong sisitahin. <laughs> wag mo akong tuturuan. No, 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 no. We should go back to the teachings of the Lord. Amen? Hindi po kasi ang Diyos, look at this, very carefully. Ang Diyos po, hindi po dapat inaalala. Hindi po siya dito lang eh. Gusto po ng Diyos, you're actively involved. At sabi ng Diyos, tuturuan kita, papadalan kita ng cell leader. Ha? Hindi yung lagi mo lang siyang naiisip pag may crisis. Okay? Amen? Uh, that's the business of MCC. Kaya po tayo merong mga outreach so that your role would be to be a prophet to the nations, to the barangay. Now, Shalom. Dadalhin po natin yung shalom diyan. Ibig sabihin po nito, liliwanag yung isip niya. Tingnan isang ano ha. Yung isang pastor nagpagawa po siya ng bahay. Ano? Nakakatuwa no, madalang po yung pastor na gano'n, yung nagpapagawa ng bahay. Eh di may kinausap po siyang contractor. Yung contractor po ay kaibigan naman niya. Kaya po hindi masyado siyang nagpatubo, sabi niya, Pastor, sinagad ko na, eto, eh, wala na ako halos tubo rito para sa mga tao ko na lang. Okay? Okay po yan? Eh, yung pastor po, na konsyensya naman, ang ginawa po niya, sabi niya, I will pray for you. Oo nga, Pastor, kailangan ko po ng prayer eh? Kasi po, medyo, ikaw ang, parang itong taon na ito, napakatumal po ng mga contract ko. In the pandemic, eh. And heto ang kwento niya. Isang araw, nilapitan niya yung pastor, sabi niya, Pastor, Pastor, pwede ba tigilan mo na magpray? kasi patong-patong na yung contract ko. Amen? Amen? Welcome to Shalom. Amen? Amen? Welcome to peace. Kasi po, ang business ng Diyos talaga is to teach you humility, to teach you the way that is favorable to Him, and then He will pour down blessing to you. At sasabihin mo sa pastor, saka sa cell leader mo, Pastor, pwede tigilan mo na magpray. Hindi ko na alam kanong ka bangko lalagay yung pera ko. Amen? Ha? Palapakan naman natin si Lord, ha? And that is God's program to the shalom. Eh, sabi niya, dapat sana'y kumakain na kayo ng matitigas na pagkain, ngunit hanggang ngayon, gatas pa lamang ang inyong kaya. Ang sanggol pa ay nabubuhay sa gatas at kulang pa ang kaalaman sa salita ng katwiran. So, ang business po natin talaga ay, ano, punuin tayo ng salita ng katwiran so that we will walk in the righteousness of God. Yung pala hinahanap sa Bible, asan? Asa yung salita ng katwiran? Amen? Na? Now, ang matikas ng pagkain, wika po niya, ay para sa sapat na gulang at marunong kang kumilala ng mabuti at masama. Pagka ganyan ka na, you have a discernment, you found the tree of discernment in your life. Aapaw ka ngayon dito. Gagandahan mo ngayon yung relasyon mo sa iyong asawa, sa iyong kapwa, kasi po naturoan ka ng kumilala ng mabuti at masama. Na? Na. Ganito kasi yung nangyayari. Si Satan po, ang papel niya, kopyahin lahat ng ginagawa ng Diyos. For example, nag creation ng natural world, gawa naman siya ng cyber world. Huwag po kayong basta-basta pasok ng pasok cyber world. Kasi po, mahirap na pong bumalik sa Diyos. Eh. Lahat ng alam ko na na sa online gaming, Kuya Rene, eh, mayroon pang online sabong din ngayon. Huh? Lahat na, gagawin pang ano, academic requirement. Darwin, yung mga online games, part of the academic requirement. Yun ang mga pinag-aaralan po ngayon. Pinapasok po talaga tayo ng gusto. Kaya po, pag merong ginawa ang Diyos, merong duplicate. Halimbawa, sabi ng Bible, meron siyang precious seed. Meron siyang mga tao na pupunuin niya ng Word of God, itatanim niya sa naiya, sa DA, tatanim niya sa PILMEX, sa pilrice sa CLSU, and all that. Pero si Satan, meron po siyang binhirin. Ha? Are you with me? Magtatanim din siya. Sabi niya, asan ba yung mga shabu pusher? O ito, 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 tatanim ka sa barangay, ano ah? Barangay Maragol, ha? tatanim kita dyan. siguro Siguraduhin mo, si Jalaika, titigil mag-church. Pagkatapos, magpupusher din siya. Magdi-disciple din po sila. Eh meron siyang tinatanim tulad ng ginagawa ng Diyos. Lahat ginagaya po niya. So kung sa Bible po, meron pong tree of God, meron pong tree of Satan din. Kung meron pong fire of God, meron fire of Satan. Meron pong water of God, meron, lahat po kinokopya po niya yan. And so tingnan niyo po mabuti, kasi po baka sa church po natin, ang dinadala rin natin ang manggawain gawain ng sanlibutan. Are you with me? Now, look at this. Huh? Isang gabi, habang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang kaaway. Naghasik ng mapanirang damo sa trigoan at saka umalis. Nang tumubo at magbunga ang trigo, lumitaw din ang mapanirang damo. Side by side, simultaneous, in your neighborhood, friends of your children. Ano yun? Pinataniman po tayo rin ng diablo habang tayo po. Kaya wag po kayong tatama rin sa Bible reading program. Bakit po? Ha? This week, Two young people approached me. Sabi niya, Pastor, okay kaya itong plano ko? Dadrap na po ako sa pag-aaral. Look at their plan, ha? May sarili siyang plano, magdadrap sa pag-aaral. Ba't niya gagawin yun? Kikita siya na about 500 pesos per day sa pagtatrabaho. Sabi ko, eh, paano kung ganito? Ang plano sa ni Lord, 5,000 pesos per day. na mo kagad yan. Kasi po, you missed the foundation that God wanted for you pinagmamadali ni Satan lahat eh. Dinadaya, tinataniman, pagtalikod ng cell leader, makakabasa sa AB ng kung ano-anong mga opportunity so -called. Think about it. Dapat po ngayon, tataas ang discernment. Hawakan po niyo yung isip niyo. Hawakan niyo yung isip niyo. <laughs> Lord, protect me from the seeds of Satan. Amen? So, tinataniman po tayo ng jablo, dapat po, lagi kang tinataniman ng Word of God ng Diyos. Huwag magliliban sa cell. Oy, by the way, ha? ano po pa lang ang Taglamig, ha? Saan ang gagaling yung lamig po natin? Ha? Galing po sa Siberia, dadaan ng China yan, tapos dadaan sa Pilipinas. Okay? Yung lamig po nila kasi, natutunaw po yung yelo nila, di ba? Tapos po, hanggang February po yan, ha? Ang tawag po dyan ay Northeast Monsoon. Okay? Now, ba't ko kinukwento yan? Kasi ang lamig na po ng mga donwats po natin. Ba't tayo nagdo don Sinasaway po natin yung masasamang espiritu sa bawat barangay, binubugbog po natin para durugin talaga yung mga ano eh, yung masasamang mga puso. At bumukas ang barangay po natin. Ha? Amen? Ha? Kaninang umaga, oh, na napakaginaw. hu, sa result, tuloy lang, naglabasa na ng jacket. Okay? Ano pa? Madilim pa sa Bantog pero tuloy lang. Ha? sa Baya Basa, no? Pe pray na po sila ng 2022 para yung mga iba't ibang mga purok-pulok mabuksan sa maginaw. Sabi mo asa ka sa mo, bakbakin na natin ng mga binhi ng kaaway. Amen? Trabahuhin na po natin. Hindi po nyo kayo makipag-away, pero si Lord po ang aaway sa kanila. Amen? Now, ah, ito kanina. Kaya nagpe-pray po tayo ng gusto kasi po yung God's Party, ito pong last hura natin ng December, gusto po natin talaga mag-produce ng more leaders. Amen? At magpo-produce po tayo ng more faithful followers of the Lord. Hindi po makukuha yan sa ano lang, yung, ay, yung naghanda kami ng lechon, patay sila ro'n, hindi na sila alis sa amin. Hindi po gano'n. <laughs> hindi na ako sa pagkain eh. Ang kailangan po talaga ay mananalangin ng gusto. Amen? Amen? Tapos po, may amaya, sabi mo kay Lord, Lord, nakita ko na yung Word of God mo sa akin itong 2022. Ang dami na po nagtetag sa akin. Pastor, ito yung message sa akin 2022. Ha? Dapat bigay na po natin ang gusto. God's greater glory for 2022. So, as alin ka, pag sinabing infant ka pala, spiritual infant po ito, ha? you are unskilled in the Word. You need milk. Kailangan po talaga, babe. Huwag po kayong makiipagsabayan dun sa mga nauuna. Anong ginagawa nila? Ay, alis ng alis. Hindi po dapat you stay home at basa po kayo ng basa ng Biblia if you are babes in Christ. Huwag po kayong masyado nakababad sa Facebook. Okay? Not acquainted with the teaching of righteousness. Unskilled in the Word. You're babes in Christ. That's what we are if we don't know discernment. Eto naman. Paano malaman na ako ay mature na, Pastor? Okay lang sa'yo. Nakakatagal ka sa mentoring ng mga dalawang oras. Tapos pumipili ka ng mga speakers na talagang mga ano sa mga vlog, no? Meron ka ng mga broadcast na ini-enjoy. And paglabas mo ng bahay, nakita mo, oy nagbe-vape siya. Lord, thank you hindi mo ako ginanan. Hindi mo hindi ako na hook doon. Amen. Lord, timo to, estudyante pa lang po yung anak niya ay nagdadalan tao na. Thank you Lord yung anak ko, tinuro mo sa kanya na sabihin ko ano yung masama at mabuti. You know what is destructive and beneficial. Amen? So araw-araw, hihipuin niyo yung inyong ulo at sasabihin niyo kay Lord, Lord, give me discernment in life. Make me mature. Kasi po yung concept ng peace ng tao, Subjective po yan. Ha? No? Pabago-bago po yan. Ha? Huh? isang araw, ay sasabihin niya ay, tapos ang man's are changeable. Hindi mo ha? Huh? Sasabihin niya isang araw, I love the Lord, I love people. G12 siya, di ba? Love God, love people. Pero isang araw, sabi niya, love God, kill people. <laughs> di ba? Teka mo na, parang ano, hindi, hindi, po ako isa diyan. Sabi niya, love God, love dog. Importante itong ano ko. <laughs> yung dog ko, hindi mo na ako aaten. Okay? Bumabago bago eh. Yung stand po ng adultery, mahal naman mahal niya asawa niya on the first year. Pabago-bago po yung peace niya eh. Yung concept niya ng relasyon niya sa Diyos, pagka maganda yung relasyon namin mag-asawa. Pero papano naman pagka merong tumaba na yung asawa niya at meron na siyang kasama sa opisina na laging maiksi magdamit? Sabi huh? niya, wala ba akong karapatang talagang lumigaya? <laughs> maligaya rin ako dati, pero gusto ko mas maligaya. O oh, yan, yeah. ang pangalan po niya si Ligaya. Ligaya Christian Church. And ito po, nangyayari po ito sa loob ng mga simbahan. Naunuhan po niya? Ha? Huh? Ang pagkalalaki, nagiging subjective, di ba? At iniisip ng isang tao, ay, nung araw gusto kong magkaroon ng asawang babae. So, ingat po tayo sapagkat hindi po po pwede na nagbabago yung mga paniniwala ng tao. Kailangan po kung anong turo ng Bible, you stick to that. Amen? Are you with me? Now. Kaya po, ang ginawa po natin nung isang araw, umikot po tayo, no? Kasama ko po yung mga taga-MC, sinamahan po nila ako. Sapagkat kailangan, hindi lang po basta isigaw, ituro talaga yung paghahari ng Diyos sa bawat purok inikot po namin yung mga sulok-sulok, no? Karating po kami sa sulok ng Maligaya, sa kasulok po ng PCC. <laughs> Umiikot po kami diyan sa sa bayan. Galit po kami Bahamas sapagkat uh, kailangan maramdaman uli ng tao ang Panginoong Hesus. Amen. Amen. Susunod po, dapat mas marami na po tayo kasi parang kami pinakamarami, no? Ang ginawa po namin, yung iba po nakakotse, yung iba, si Kuya na nagdala ng truck. Ano? Pagkatapos yung karamihan po sa amin, nagdala ng bisikleta. No? Okay? Saya yan. Kapaya pa Ayan ano? ang sigaw sa paghahari ni Jesus. Alam ba yan ang kapitbahay mo? Ha? Tapos po yung mga pastor, nagkausap-usap na naman po kami na huwag tayong mag aaway away Kailangan makita yung kaisahan kay Jesus. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Think like this. Ito ba ang ito? Natutunaw ba paniniwala ng mga tao kay Jesus? O tumitibay? Hindi kami bumabalik sa elementary teaching. Kailangan ko na ng mga karne. Pastor, medyo ano ah, papagalitan mo ako lagi ah. Pag nagkakamali po ako, can you correct me, Pastor? Tapos, hindi lang po, Pastor. Assign somebody in your life. Kung ang weakness mo, pera. Mag-assign ka. Sawayin mo ako pagka nakita mo akong nakapila na naman sa ano ah. Sa sa London, loan dito. Baka maging tagal London na naman ako eh. Ah, sawayin mo naman ako pagka na, nababaon na naman ako sa utang. Kasi ang dami pong o-offer pala sa'yo, di ba? Lalapitan ka ng Mumbai, lalapitan ka ng ganito, lalapitan ka ng ganyan. ang oh, dami yung pera, utang ka lang. Ayan, nakabaong ka na. Pagdating ng 2022, hanggang dito na, no? Okay at hindi ka na makita. Magtatago ka kasi pag hindi ka na makabayad. Eh. Okay? So, galingan natin sa pagkakalat ng pangalan ng Panginoong Jesus. Amen? sabi mo nga sa katayin mo, magpapadisciple tayo. Ito na. Kung ang church po, church people, ha? Church people, namamali ng landas, kailangan magpapaturo ito, itatawid ko lang kayo ng konti kasi sa mga susunod na linggo, puro Pasko ang pag-uusapan. Because Christmas can also be satanized. Pwede pong ang concept natin, hindi talaga yung Pasko. Eh. Kaya wag po kayo ma-offend sa akin kapag sabi ko, oh, hindi tayo magkikrismas party, ah, God's party tayo ngayon. Oh, what's the difference? What's the difference? Kasi po, Christmas has become commercialized. It has become commerce. Sino pong number one na proponent ng Christmas ngayon? Malls. Maniwala po kayo sa akin, ang Saudi Arabia po, Islamic nation, they promote Christmas, malls. Nagbebenta lang po. Bakit kailangan ng mga greeting cards, hindi pwedeng mawala yan? Commerce, may ibebenta. T-shirts, bagong t-shirts, bagong damit. Ano ba? Commerce. Pasko, kailangan may bago ako. Napasok po yung Pasko. Hindi po yan ang original design yan. Alam niyo po ba na ang pinagbilin? Mamaya po, ha, sa celebrate natin ang Holy Communion. Bakit po ang bilin? Remember His death. Wala pong bilin na alalahanin ang kanyang birthday. Wala pong instruction na ganun. It's not in the Bible. Now, okay lang po na sa kultura natin, i-celebrate natin ang Pasko. Okay lang din po yan. No? Wala tayong problema. As long as you have the true message of Jesus. Amen? Now, Christmas is entertainment. <laughs> Naging ano eh. Yung bang, oh, dapat pasayahin mo kami ha. Dapat may video king maingay ha. Guguloy natin yung kapitbahay natin tayimik. <laughs> Ganun ang goal. Christmas is something has become about you. At nakalimutan po yung celebrator. Hindi na siyang sineselebrate. It's about me. Dapat masaya ko ngayon, ha? Dapat makuha ko yung kailangan ko. Dapat ngayon ako sasagutin, sabi ni Bench. No? Oh, Gano'n. It's all about gifting me. Gifting myself. Naligaw po eh. Eto na. Gusto ko medyo itawid ko kayo ng konti rito. We will join God's party. Amen? Nakaready ready na ba kaya? Ha? Huh? Now, medyo awaring ako lang kayo sa susunod na mga slides kasi po baka you, you would not appreciate it. Huh? Di to? Walang Christmas party sa MCC. Amen? Kasi po, ang Christmas party po, yung mga yon. Ito, babawal natin ng konti ito sa God's party nyo. Ha? Kasi po, baka maging Christmas party. Number one, no big gathering, no outing. Amen? So, ang dami na po nag-text sa akin, Pastor, pupunta po kami sa falls. Doon po kami. Kami pong anim lang. mag rin po kami kung sasama. <laughs> so, bigla po naging outing. Ba't ko po pinagbawal muna yan? Sapagkat, natatabunan po yung spirito ng ating God's party. Ang matatandaan po dyan, yung event rather than the objective to be a witness to people. Amen? So, wala po muna ng mga big gathering. Bakit po? Ang CLSU in-announce na po, no? hindi sila magkakaroon na on-site gathering sa January. Wala pong classes po yung mga anak pa rin natin. nag po sila, online na lang muna. Tapusin natin ito. But sila gumana no? sa so, nakarating na po tumungtong na po yung Omicron dito sa Pilipinas and we really have to be very careful. All right? Are you with me? Kasama ko pa kayo? Okay. Pero pero ayun natin mangyari ngayon yung nangyayari sa Norway. Sa Norway po saka sa Austria ngayon, total lockdown po yung bansa nila. Bakit? Meron pong malaking surge sa buong Europe ngayon. And we don't want that Christmas is one of the reason why in January hindi na naman tayo magkikita-kita. Sabi mo sa katabi mo magpakabait tayo, ha? Number two. Uh, ito ah, Ang Christmas party, puro games. So itong God's party, wala pong mga games tayo. No, Santa Claus, wala pong magsusuot ng ano. Ah, ikaw mataba, magpula ka ha. Tapos maglagari ka ng anorito sa ulo, sa tuktok. Wala pong magagano'n because Santa is, does not belong to Christmas. Okay? Now. No video, okay? <laughs> Ang corny naman itong pastor na to. No exchange gift. Ang dami ko nang na, may pinuntahan na po akong outreach, cancel na po yung mga exchange. Kasi sapagkat, sabi nung isa, 300 yung binili ko, 150 lang natanggap ko. Ay, nadaya ako. So talaga, ang dami pong reklamo dyan, ano? Okay, so tinanggal na po natin yung exchange gate. Okay? Ito ang pinakamalupit. No, tayo, tayo. Amen? Oh, sampu naman tayo. Marami-rami na rin yan. Huwag kang mag-invite. Gusto ko, chika-chika lang tayo. Tayo-tayo lang. Hindi po ganun, ha? Next. No bantog performer. Wala pong bidang taga Ano, tayo po yon. Pagpunta niyo po sa outreach, sa Christmas party, as ah, a God's party, ha? encourage each one to read the Bible and let them share their learnings. Alright? Ito ang pinakamalupit na instruction. No PJ as speaker. Amen? Amen? <laughs> Alright? Pero pupunta ako. Pupunta ako. Kakain kasi ako ron. Alright? Babati lang po ako, babati lang po ako. So maganap na po kayo ng speaker. Siguro ang pinakamatindi diyan, outreach leader ang speaker. Okay? Sa so, patong-patong na po kasi yan, sabay-sabay po yung invitation. Iikot lang po ako ng five minutes. Okay? Five minutes lang po yan. <laughs> Nakaban po si PJ. Kung sino man siya, huwag niyong pagsasalitain yan. Dadalaw lang po siya. Tapos ay kakaway-kaway lang ng konti. Tapos titikim. Kukurot po siya ron sa hita ng manok. No? Okay ba? <laughs> Amen. Amen. Parang masama ang loob ni siya eh. Okay, walang gano'n Walang gano ha? Now, eto na. Eto na yung God's party talaga. So, choose a speaker. Madali lang po yan. Dapat po mga 10 minutes lang po yung message. Okay? At tungkol lang po yan sa kanyang testimony. Ano yung striking verse niya? Tapos mag-appoint po ng iba pa mga testimonies. Tapos hindi po isang tao magdadala ng pagkain na hirap na hirap. Biglang namulubi. Dapat po mag-assign po ng mga food bringers. Amen? Uh, yan, patlak na gano'n. O kaya mag-contribute ng tigsi 50 mil. <laughs> Bumili na <ng> simbahan. <laughs> Purpose? Pati po praise and worship, no? Huwag na yung impitahin si Eloy, sino yung mga galing? Si Gianna. Huwag nyo nang kunin yung mga mahuhusay. Okay? From the group, napapanood ba yung ginagawa ko? Alam mo yung kanta. O sige, master na natin, ha? Mag-train po kayo na no? magpapaawit. Ano? It does not need to be very big. Look, bigyan ko kayo ha? nag na! Ay, naku po, nakatanggap na po ako ng mga report. nag saan po ito? Pag doon po sa church nila, si Ate Susan Kayog, hindi po yan nag speak Okay? Pero ito po, pinatayo po siya dyan. Yung pastor po nila, nandun sa isang sulok, hindi po tumatayo sa harapan. Amen. Palapakan po natin ang ka kaanawan. Ha? Ha? Kalabitin mo ay katabi mo. Sabi mo sa kanya, yung pastor, huwag niyong patatayuin. <laughs> okay? Ha? Pero ito, kanawan din po ito. Ha? Naka, Masaya pala eh. Ikala ko malungkot pag walang video ke. Okay. <laughs> Masaya. Pero ang naka po, pinag-usapan talaga, anong papel ni Jesus Christ sa buhay ng mga nanay. Pero hindi lang po nanay, at tinipon din po nila yung mga boys sa kumabol. No? Sa kanawan din yan, di ba Ate Ellen? No? Tinipon din po. At ang mga leader, eto, hindi po mga At pagkatapos po, yung mga tagabantog, nakaupo lang sa isang sulok. Amen! Ha? Sabi mo sa tagabantog, sa sulo ka lang. Huwag ka masyadong maepal. Ha? Kasi po kailangan, magpuproduce tayo ng maraming mga gospel workers. Maraming leaders. Amen? Ha? Ang papel ng tagabantog ay magdadala ng maraming pagkain. <laughs> okay, ito na. Hmm. Tapos po, ang gagawin po nila, Imbitahin po 'yon sa cell group next week. Iko-commit po kaagad sa startup for new life. O kaya dadalin kaagad sa church. Sabihin nyo, I want you to meet our pastor. I want you to meet our cell leaders here and I want you to become part of MCC. Amen. Amen. Now. Ba, tatayo tayo ngayon. Tatayo tayo, eh. Taytay, taytay. There is a peace plan. What is the peace plan? Noong panahon ng Roman Empire, may tinatawag po silang Pax Romana. Ibig sabihin po nito, political peace. Tinambakan po nila ng Guardia Civil, bawat lugar, bawat kanto. At pagkatapos po noon, sasabihin ng mga tao, takot na takot po sila kasi po, they will end their life at the end of this spirit pagka maingay po sila. Ang offer po ng Panginoon Diyos sa atin is a spiritual and internal peace. Natanggap na po ba natin ito? Huwag po kayong madadaya kasi po isa sa trabaho ni Satanas is to take over your beliefs. At ang paniniwalaan natin ngayon ay dapat punong-puno yung bahay ko ng bagong TV, bagong mga gadget, bagong kasangkapan kasi po yung kapit-bahay ko ganun. No, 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 no. Our highest value is God's peace plan. Are you, meron na po ba kayo? Baka po kasi nandi dito kayo sa MCC and you've been deceived. At ang naririto tayo para makipag-compete pa rin sa mga tao, pero ayaw magpapaturo. We would have to repent. Amen? Magbabago po tayo ng mga style. Kailangan number one pong value natin sa peace. Ito ay, eh. Enjoy God's Word lentily in Christmas season. Amen? Habaan po natin, mabuti. Wag, ako po, ang dami kong invitation po ng mga chat group ngayon. O, oh, magki party tayo, ha? Uubos ng oras po yung mga invitation na yan sa mga chat group. Kaklase ng high school, kaklase ng elementary. I don't know about you. My past is behind me. Dapat po, magpa tayo doon sa programa ng Panginoon Diyos, number one, dapat ikaw pasokaron. Tumanggap ka ng pag-ibig ng Diyos, napatawad ang iyong mga sala. Huwag kang papayag na mamamatay na ang iyong mga kasalanan, baon-baon mo. Sapagkat sa kabilang buhay, there is no peace. Pinagbilin po ni Isaiah yun, di ba? Sabi po niya, there is no peace for the weekend, There is no rest for the weekend, And so, in the next life, I want you to think of your neighbor right now. Na? No? Kailangan kung ano ako, tinanggap ko ang Panginoon, napatawad ang kasalanan, ganun din ang gagawin niya upang pagpalain siya ng Panginoon. Huwag po tayong maging maramot. Bigyan po natin ng pagkakataon na makapag-organize kayo ng God's party sa inyong purok. Kung nag-iisa po kayo dyan at wala pong cell group dyan, wala pong outreach, please invite us. We will be there. We will join you so that your neighbors will hear about Jesus Christ solemnly. Nang wala pong video. Okay. Amen? Aalisin natin lahat ng ingay. Lahat ng ibang attraction. Not even to food. If there is food, okay. Pero kailangan po seryosohin tayo ng mga kapitbahay natin. Grabe. Desperado talaga to. Umiiyak pa sa invitation sa akin. Let them feel that they are in trouble if Jesus Christ is outside their life. Can we raise our hands na? Pwede ba nating alalahanin ng mga barangay po natin? Remember your home, your family, Lord, yung tatay ko, kailangan maborn again na. Lord, kailangan makakilala sa iyo aking nanay, aking tatay. Come on, speak to the Lord and commit them to Him. give their names to the Lord. Your best friend, your office mates. Yung bienan mo, pagkatiwala mo sa Panginoon. Remove hatred in your heart. Let the world know of the peace of God. pakinggan mo, Panginoon, ang mga kahilingan ng mga kapatid kong ito. At kung meron man dito sa kalagitnaan na namin na hindi pa nakakaroon ng personal na kapayapaan sa iyo, hindi nakikipag-ugnay sa iyo, matabang sa iyo, walang hilig sa mga salita mo, iniling namin na katagpuin mo siya ngayon. At masumpungan niya ang kapayapaang hindi masayod ng ating isipan. Hipuin mo siya, Panginoon. Can you join me in this prayer now? Everybody, say this with me. Ama namin, salamat po. Dumating ang mga anghel at may balitang kapayapaan sa sangkatauhan. Sa kabila ng mga kaguluhan ngayon, dahil sa pandemya, hinihiling namin, dalawin mo ako, sa aking tahanan at hipuin mo ngayon ang aking puso upang tumanggap ng kapayapaan na galing sa langit na ikaw lang ang makapagbibigay. Thank you, Lord. We bless you, Lord. We honor you. We want your lasting faith. Thank you for this gift. In Jesus' name. Amen. Now that you have received the peace of God, then you can share it to one and all.